717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin because we ship our products nationwide. Connect to cmdhealth.ph. cmdhealth.ph para sa inyong mga order. So anyway, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga taga Camarines Norte, mamaya insert ko yung announcement para sa inyo. Oo, yung upcoming event natin dyan. Pero for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, andito ako ngayon sa Naga City para mag-conduct ng ating orientation sa mga distributors dito. Gustong-gusto ko daw makuhanan ng testimony itong ating stockist dyan sa Goa, Camarines Sur. Siya na lang po ang magkwento kung ano nangyari sa kanya. Good morning, ma'am. Pakibanggit po ang pangalan, edad at taga-saan. Ako po si Shirley Dibien. Magpo-40 na ako, ma'am. Ayan, nabisto ngayon. Pero ma'am, ano kasi, ikaw yung center dyan sa Goa, Camarines Sur. Alam naman ng mga tao kung ano nangyari sa'yo. Maybe it's because of the lifestyle na hindi ka pa marunong mag-alaga nun. So, anong nangyayari sa'yo? Nagkaroon ka ng anong karamdaman yun? Noong 2013 po, ma'am, na-hospital po ako ng almost a month dahil po sa, nung una, ang alam po namin pancreatitis lang. Dahil nga po sa maling lifestyle. Pero na-diagnose po ako na nagkaroon daw po ako ng pancreatic cancer dahil nakita po yung pancreas ko na may bukol siya sa bandang head nito. Pero ang sabi sa akin ng doktor kung ipapa-opera ko, hindi po sure kung ano yung resulta. Ang sabi nga, pwedeng, kung hindi daw po igagalawin, pwedeng mag-last ng 1 month yung aking buhay. Dahil talagang malala po noon. Nakita niyo naman, ma'am, di ba, yung kalagayan ko nun sa hospital. Oo, akalain mo yan before, hindi na tinatanggap ang food, hindi rin tinatanggap ang water. Pero tinuruan kita, Ma'am Shirley, paano mo gagamitin ang HCI product sa iyong health problems at sinunod mo naman yung mga payo ko. Kumusta after that, Ma'am Shi, na sinunod mo yan? Anong nangyari sa'yo? Actually po, amazing talaga kasi nung pinalabas po ako sa hospital, wala nang pag-asa yung pamilya ko. Actually po yung tatay ko hindi niya na ako pinatira sa bahay namin, doon na daw sa tabi niya kasi nga maghihintay na lang. Pero tulad po ng nabanggit nyo, ginamit ko po yung Power Trio natin, yung HCI-CMD, yung ating Salbayo Food at saka Supreme Juice. Bagaman po medyo mahirap tanggapin ng katawan ko noon, tsaka talagang inilalabas. Pinilit ko po na magamit yun hanggang sa maitaas ko po yung dosage noon. Actually po, pati sa pain, yung aking gamot sa pain, nawala yun. Siguro mga 6 months, after 6 months po, hindi na po ako nagtitake. Dati po, kayo po mismo, tumutulong sa akin maghanap ng morphine kasi nga, mahirap hanapin yung sa pain na yun. Pero, nabanggit nyo nun sa akin, itaas ko yung dosage ko ng Salbayo Food, kasabay nung CMD, at na-manage po talaga, nawala. Hindi na po ako gumagamit ng sa pain reliever. Yun na lang po. At hindi ko na rin po nararamdaman almost 1.5 year na, hindi na po na bumalik yung pain na yun. At yung sabi po nilang 2 months na ilalas ng buhay ko, 2 years na, ma'am. Grabe talaga ang ginawa kay Ma'am Shirley Dibien, itong ating product. Sabi nga, totoo pala yun na ang best healer talaga is ang ating Panginoon, Ma'am Shi, di ba? Kaya kahit sinabi ng doktor na parang hindi ka na maglalas ng ganito, pero ayun ngayon, healthy ka ngayon. At sa ngayon, wala nang gamot, Ma'am Shi? Wala na po, wala na. Yun na lang po talaga ang tinitake ko, CMD, Salbayo Food, at saka Supreme Juice. Yun pong tatlong yun ang ginagamit ko everyday. At yun po ang nagpangyari na parang kumaga, bumalik na po yung health ko.
Oo, ang sarap talaga sa tinitingnan ko ngayon si Ma'am Shi kasi before, nung last time na nagkita tayo, ang payat-payat mo. Pero ngayon nag-glow ka, pati yung kutis mo nagkumikinis, di ba Ma'am Shi? Ma'am Shi, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Yung mga nakikinig po, sinasuggest ko po na subukan niyo yung produkto natin ng Health Code International. Hindi lang po yung Power Trio, yung HCI CMD, yung Salbayo po, at saka yung Supreme Juice. Nabanggit ni Ma'am Mel yung pag-glow ng skin. Yung ating pong beauty products talagang epektibo. Sa totoo lang po, before kami pumunta dito sa office, nag-deliver po kami sa Tigaon ng Aloria Soap kasi meron po tayong bagong member doon, si Ma'am Leia Alancado. Talaga namang parang mani lang yung pagbenta niya ng Aloria Soap kasi talagang epektibo po talaga yung ating mga produkto. Kaya sa mga nakikinig po, subukan na po ninyo para mapatunayan. Okay, maraming salamat Ma'am Shirley Dibien, ang ating stockist ng Goa Camarines Sur. Ayun, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So dito muna tayo sa announcement natin, mga taga Jose Panganiban. Opo, andyan ako sa iyo. Please attend my health symposium with free health consultation on August 21, Friday. Holiday po yan. Oo, 8:30, dapat nandiyan na kayo. Oo, diyan ay health symposium, then after that ay free health consultation. And August 22, diyan naman tayo sa Jusel's Garden sa Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. sa Jusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And August 23, andyan po tayo sa Labo, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9 a.m. po. Health Symposium with free health consultation yan. Kung may mga latest laboratory results kayo, pakidala nyo po. Okay? And of course, sa mga taga Ligao City, meron kayong schedule ng free health consultation August 29. Saturday po yan. 9 a.m. to 3 p.m. August 29, 9 a.m. to 3 p.m. Diyan sa CMD Center in Ligao City. Okay, but of course, sa mga taga Naga at malalapit na bayan diyan sa Naga, oo, yung mga gusto nila kung sa akin mismo magpa-konsulta sa mga problema nila sa health, you can visit CMD Center in Naga, August 25 and 26. Andyan ako para sa inyo, Naga City, sa CMD Center sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Oh, feel free to visit the center. Kasi mismo ako, yung haharap po ako sa inyo, people of Camarines Sur and Camarines Norte. Harap ako sa inyo, a living testimony na na-restore sa paggamit ng ating mga produkto. Okay? So, for the meantime muna, wait lang ha. Tinahanap ko lang yung isa pa nating kwento ng kagalingan. Yan, tingnan natin kung Tagalog ito, itutuloy natin ha. Wait lang po. Okay, dakol da ako mga... Ay, Bicol, wag. Dito tayo sa Tagalog kasi naririnig itong program natin sa iba't ibang radio station dito sa Bicol and part of Samar area. Hello kay Mazel is watching. So dito na muna tayo. Isa pang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito pa rin kami sa aming biyahe. Galing kaming Bandung City, going to Jakarta. Dahil mamayang hapon ang flight namin back to Manila. Eto, meron pa dito isang napakatindi. Grabe ang ginawa sa kanilang family ng ating HCI CMD. Ate, para ma-inspire mo naman yung mga taga Bicol, ano mo na lang yung pangalan at kung taga saan. At syempre yung personal experience about our products ni Health Code International. Okay. Hello, good morning po. Ako po si Corazon Sanidad. Sa Makati po kami, kasama kong aking stockist. Maganda pong naging nangyari sa ang karanasan ko dito sa CMD.
Nasa lubong lang po ang aking stakis na ngayon nagkasama ko. Inalok lang ho niya ako niyan na, Cora, gamitin mo itong product na to, gumaling ako. Ako naman po, ang anak ko that time may sakit, ooperahan sa Makati Med. Ang sabi ko sa sarili ko, tubig lang yan, bakit gagaling ang anak ko dyan? Hindi ko na ho pinarinig sa stakis ko, sa sarili ko na lang po. Pero sabi ko po sa kanya, ay hindi, for operation ng anak ko dahil may bukol sa ilalim ng dila. Inignore ko ho siya, pina-opera ko yung anak ko. Pagkatapos pong ma-opera ng anak ko yung bukol niya sa ilalim ng dila, tumubo po after 2 weeks. Nag-iiyak po ako kasi ang pamilya ng asawa ko ay cancer, ang sakit. Nakita ko po yung kanyang lola na may butas po yung mukha niya. So naisip ko ang anak ko, kabata-bata, 6 years old, magiging gano'n na sa kanyang lola, batang nagka-cancer. Nag-pray po ako. Pagkatapos po ng pray ko, naisip ko po ang salita ng stakis ko ngayon na huwag mong ipasugat ang anak mo, gamitin mo ang ginamit kong ito at ako'y gumaling. Alam po niyo, nagbulsa po ako ng pera. Pumunta po ako sa kanya. Sabi ko, bibili ako ng sinasabi mong nakagaling na yan. Tapos po, ayoko pong bumili ng isa kasi magkano ba yan? That time po, 950. Ay hindi, magkano ang member? Ganito, nag-member ho ako. Inuwi ko ho ng bahay ang product ng CMD. Pagdating po doon, pinainom ko anak ko 5 patak lang po kasi 6 years old. At saka pahid po sa ilalim ng dila. Alam po niyo, pagdating ng 4 days, yun pong tumubo uli na bukol sa kabilang dila. Ay, gumaling po. So, hindi ko na ho siya pina-opera. Ngayon po yung anak kong yun, 15 years old na ngayon. Meron pa po ang asawa ko po itong last January 31 na ano po siya, inatake. Mild stroke po ang nangyari sa kanya. Idadala ko po ng ospital ang asawa ko. Ayaw po niya magpadala. Sabi ko, nagalit na po ang pamilya niya, idala ng ospital. Kahit po gamot, ayaw. Sabi ko, kahit doktor lang, ayaw po. Alam mo niyo, pinainom ko po ng 200 drops a day ang asawa ko. Tapos time to time ho, pahid. Yung isang bote po na 60 ml, 3 days lang po na ginagamit ng asawa ko. After 1 week po, nakita ko may pagbabago. So, nilas ko po, naging 150 drops a day. After 1 week na naman ho, may pagbabago. Hanggang 1 buwan po, yung mild stroke ng asawa ko na normal po, nagkangiwi-ngiwi po yung mukha ng asawa ko. At ang mata hindi napipikit. Pero po ngayon, normal po ang asawa ko. Marami pong nangyaring kababalaghan, talaga pong milagro sa CMD ito. Pati nga po ito, pag-abroad ko, nakakapag-abroad ako ng libre dahil lang po sa CMD yan. Siguro po talagang bigay po ng Diyos talaga. Tubig po talaga na ginawa ng Diyos para sa atin. Sana po lahat po ng nakakapakinig nito gayahin din po kami ang nangyari sa amin na gumaling sa sakit. Ito po nakakapagturpa dahil po sa HCIBs. Ang dami pong nangyari sa pamilya ko. Kung ikukwento ko po lahat, baka po maghapon magdamag tayong magkukwentuhan. Ito pa, itong pinsan ko po ay taga Bicol. Kasi po ang mama ko Sorsogon din. Colon cancer po ang pinsan ko. Mga pura po. Padi din po ang kanyang kapatid. Ang sabi po ng pinsan ko, so meron akong colon cancer, stage 3. Magkikimo ako ng 3 months, 1.2 million po. Sabi ko sa kanya, kaya mo mag-chemo ng 1.2 million, kaya mong uminom ng 250 drops a day. Gawin mo nga for 3 months. Ginawa po ng pinsan ko. Alam po nyo, after ng chemo, siyempre po ilalaboratory ng doktor. Nagtataka po ang doktor niya. Cancer-free ang pinsan ko pong yun. Hanggang ngayon po, nagka-cancer din po yung kapatid niya, breast cancer. Hindi po nabahala. Kasi po, tawa-tawa pa ang pinsan ko. Dahil, pagagalingin ako ng CMD yan. Ngayon po, ang mga kamag-anak ko rin po sa Bicol, sa Sorsogon, nagiinuman po lahat. Meron pa po ang brother ko. At saka po, ang brother ko po kagaya po ni Gloria, ang sakit. Inopera ho yan.
Sabi po ng doktor, mga 15 days siya sa hospital. Pero po, in 4 days, yung sugat po niya sa may batok, naghilom po in 4 days. At saka po hindi nag-brace sa leeg ang brother ko. Takanta rin po ang doktor niya, bakit po hindi sakit, hindi nakakaramdam. Sabi po ng doktor, sir, anong nararamdaman mo? Wala lang, dok. Wala, sir, sa dami niyang na-operang ganun talagang ang pain mas talagang sakit talaga. Pero sa brother ko po, wala po talagang naramdaman na sakit. Ganon din po yung pamangkin po ng asawa ko. Unang apo ko yun. Brain tumor, cancer. Ang taning po ng doktor sa kanya, 3 months. Hindi po siya aabutin ng 9 months. 1,000,000 po ang operation niya sa St. Luke's, ang bayad. Kaya nag-usap-usap po kami ng pamilya ng asawa ko, ipapa-opera natin, 3 buwan lang palang mabubuhay. Sabi ko, ipa-opera na lang natin sa mura. Sabi ko, sayang 1,000,000, ibili na lang natin sa sakyan o pangkain na ganyan. Alam mo nyo, na-opera po yung batang yon. Nagtataka rin po ang doktor, 9 na buwan na po, buhay pa. 1 taon na po, buhay pa. 7 taon na po ngayon, buhay pa rin po yung batang yun. Salamat po. Oo, ate pangalan at Kami po ay Makati po. Nasabi ko na ang pangalan ko. Corazon Sanidad po ng Makati. So ayan po, thank you very much ate. Ito ngayon kasi approaching na tayo sa isang lugar na kung saan kami po ay mamamasyal pa. So thank you very much po. Ayun, sa mga listeners natin, oo, medyo pa yung aking boses. Hopefully, pag harap ko na dyan sa ay okay na talaga, ha? Kaya dahan-dahan lang ang pagsasalita. Paano yan? Na-expose din tayo sa virus. Pero eto, okay naman. Pagaling na, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Okay? So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Sur, hanapin lang sa CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral, beside Biggs Diner. Sa Durtre, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Pork 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, Katisasil, Binanuan, Karamoan, Camsur. Andiyan din si Ma'am Francia Embudo, sa Zone 2, Pag-Oreng Nuevo, Libmanan. Okay, so sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Atap St. Therese Family Drugstore. O sa Camarines Norte, yung iba lalaktawan natin para maano yung aking boses, ma-control. Oo, kasi na husky, o di ba? So anyway, umiinom na tayo CMD CBF at nagsisell Bayou Juice ang iyong lingkod. O kaya ang bilis lang ng recovery ko. Anyway, sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain, Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Porok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Porok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors, Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot, Porok 6, Larap, Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Porok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Porok 2, Lag-on, at sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Karenderia sa Daet Public Market, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte.
Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Batu Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamaran Catanduanes, Astor Crispino, Barangay na po, Pandan Catanduanes, Carmel Caranza, Libod Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CM Destaque Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro, sa taas ng Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor. Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad Casilia, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon, Rachel Icardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School, Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Maricel Llamazares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay at Saliana, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente, Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City, Milet Chavez, Chavez Store, Harong Pagkamuot, Subdivision, Sagpon, Albay. Okay. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay, Michelle Biasca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking office. Sa Legazpi City, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquelador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Lynn Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Albay, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi, Liza Longasa, 4J, Drugstore, Bangkerohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Dalia Mangampo, Gubawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4,
Common Kamalig Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market, may pwesto po siya dyan, facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Talukto, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay. Cindy Toledo, Icardo. Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Marino Pre. Procfoy, Panoy Poy, Kamalig Albay. Anding Asapardo, in front Buyuan Elementary School. Sa First District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store beside LBC Ginobatan. Asuncion, Liena Rezas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. O mga taga Ligao at malalapit na bayan dyan sa Ligao City, may schedule kayo ng free health consultation August 29, Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. at CMD Center in Ligao City. Okay? So, retailer natin, Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Villar Albay, Mariel Sabasa, Badian Nuwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Nora Napol, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay, Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkeruhan, Legazpi, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City, sa GREC, Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Opo, ulitin ko sa mga taga Camarines Norte, may schedule tayo din. Una, August 21. August 21, andyan tayo sa Jose Panganiban. Opo, care of Ma'am Sonia Bibon. Health Symposium with free health consultation. Dyan sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. And August 20, ayan, yung August 21 yun August 21, dyan sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon's Place. August 22, andyan po tayo sa Giselle's Garden, 9:30 a.m. Giselle's Garden at Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. And August 23, andyan tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin dyan? Health Symposium with free health consultation. Paano kayo maka-attend? Bili lang ng isang 30 ml CMD, isang 30 ml CMD retail price with freelance at pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo for the day. So ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people. And hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.